Yun guys, gusto ko lang isi-share sa inyo ang showroom ko, yung maliit ko na room sa mga sapatos ko. So, ito siya. Pag ganun ko, ipa-slide ko lang para makita nyo. Ganun siya. So, ayan. Ayan siya. So, yung mga nakaboxes ko sa taas, mga abubot ko yan. Very careful lang ako sa mga gamit ko. Ganyan talaga ako ka-careful. Siyempre, pinaghihirapan mo yan na, di ba? Kailangan mo lang yan ingatan. Ganun din ako sa mga bags ko. Nakalagay yan sa mga, supot. Yung mga bags. Kasi ayaw ko yung nasisira kaagad. Hindi naman tayo katulad sa Pilipinas na hindi nila iniingatan. Tayo dito sa abroad. Nagsisikap tayo ditong kumita. Pero hindi natin binabaliwala yung mga gamit na nabili natin. Gusto nating ingatan. Kasi alam natin kung ano ang pagod, di ba? So, yan. Ayan yung maliit kong nightstand. Ayan dyan yung yung laptop ko at saka printer. Ayan yung anak ko. Maliit pa siya. Ngayon magti-20 na siya sa October. So, ito yung simple kong closet. Sa akin lang yan. Tapos plus doon pa sa master bedroom namin. Hati kami sa isang closet doon. Plus yung sa anak ko pa. Tinitik over ko yung closet niya kasi wala siya dito parati. Ando doon siya sa father niya eh. So, ganyan siya. Ayan. Just to share it. Small things. Kasi noon mahilig akong mag-shopping nung kami pa ng asawa ko. After all, na nag-divorce kami, I stopped going shopping kasi I wanna change my life. I lost my interest in life. Like going shopping. Before, I like to read books, Oh, everywhere books, magazines, everywhere. In the toilet. Ganun ako mahilig akong mag-cooking. Ngayon na wala na, hindi na ako ganun kasi dito, ang nagluluto talaga dito sa amin yung boyfriend ko. Siya nang nagluluto. So, ito siya. Meron ako mga iilang pirasong sneakers dito. Kasi, madali lang pag tumakbo ka, pumunta ka ng station, i-catch mo yung train mo. Ang dali-dali lang talaga. Kaya lang, konti lang binili kong sneakers kasi di bagay sa akin. Para akong tomboy pag lumakad kala mo siga sa daan. Nakakatuwa talaga. Tapos ito naman, yung dryer namin nakalagay dito kasi maliit doon sa room ng namin, ng washing room. So, yung washing dryer sa baba, yung dryer namin sa showroom ko. So, nakasama siya. Kasi nakatira lang kami sa apartment. So, hindi ganong malaki. So, yan naman yung konting mga issues ng fiancé ko na pagtatakbo na yan. Kumbaga, ayan, andyan ako sa mirror reflection ko. Tapos dito naman So, yan lang guys, ang konting sharing ko sa inyo. I don't know how to start my vlogs. So,
This is my second vlog, I think. Yesterday, we went out with my son for a short time. Bonding, I think it's only 2 hours because they went on shopping in the morning to buy something, costume for his school. So while I'm working, they went out with his girlfriend to go to the shops for looking his costume. And then later, after my work, I come to them and we go eat a little bit, like a dessert snacks. It's quite nice, but I'm happy, I'm very excited because it was so long ago that we didn't meet each other. He's so busy. If he have an holiday, he's doing his student job, and then the rest he will combine the day off, the other day off for his girlfriend. So my time parang nawala na yun. Kanyan pala pag may anak ka na magkaroon na ng syuta, parang nabaliwala ka na. Pero ikaw naman as mother, yung love mo sa child mo, hindi nawawala yun, forever yun. Kasi iba din yung love mo sa partner mo. Pero wala na ako doon sa tatay niya dahil matagal na kaming hiwalay. So, this is a little bit sharing for you guys. So, gusto ko nang mag-say-bye kasi I'm going to go work now. It's early in the morning now. It's about 8 o'clock, I think, or almost. So, bye-bye, alligators. See you later.